Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe and click mo yung notification sa baba para maging updated ka at ma-notify. So guys, tuturo ko sa inyo kung paano maging top search sa YouTube. Tayo sa YouTube, search natin. TikTok. O yan, TikTok compilation ko, pangatlo ko sa top search. Sunod natin, TikTok compilation. O, pangatlo rin ako pag sinerch mo. Diba? So, home natin ulit. Hindi siya i-screenshot guys ako. Para malaman nyo. Sige. Type ko ulit TikTok. Ayan. Pangatlo sa top search. Tapos yung TikTok compilation. Compilation. Ayan. Pang-apat na ako. Tuturo ko sa'yo kung punta ka sa YT Studio. Oops. Yan. Tapos i-edit mo siya. Kailangan dun sa description mo. Meron din sa taas, sa title mo na naka-description. At meron din sa mga tag mo. Yan. Kailangan maganda yung pagka-tag ng mo para mabilis ka nilang makita. Save mo lang yan. Okay. Search natin ulit. TikTok compilation. Pang-apat pa rin. Pag sa TikTok search. Pang-apat na ulit ako. Yan. So, yun lang guys. Thank you for watching.